Hello po, tutorial para sa Take Me to the River, I Will Swim. Ah, unang step, capo on the first fret. Then play natin siya sa key of F sharp. Okay? F sharp siya. And then unang chords, napaka basic lang. Unang chords is ito. Okay? Okay. Here, tapos dito. Okay, yan. F major 7 or F. Tapos yung going F. And then C. Regular C natin. And then A minor. And then G. Okay. Sa strumming tsaka finger picking, sa unang verse is finger picking lang siya. Parang ganito lang siya. Okay. Naka-place yung thumb ko sa bawat string. Okay, like the first string, second string, yung third finger ko naka ano siya sa third string. Okay, yung sa yung support, and then ganito siya para may tab. Okay, and then unang step is F. I-hammer mo siya, this part, parang okay, yun siya, hammer on. Okay, and then C, and then A minor to G. Okay, so pag play mo siya, ganito siya. Okay, your love is high like a tide coming in. I never get lost as the places you've been. Okay, same lang lahat ng chords progression sa buong kanta. Okay, so nagkakaiba lang talaga siya sa finger picking tsaka sa strumming. Okay, like sa chorus is oh, just to know it's not me home. Okay, yun lang, down sa pagpasok ng chorus. Oh, na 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 na. Okay, so ang bilang niya is 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Okay, so ganun lang siya. Yun, so yeah, yan yung chords. F, C, A minor. Okay, be blessed. Bye-bye.